kaibigan, tuturuan ko kayo paano ito gagamitin ito. Bayurina ito. Pwede ito panglaban, pwede panglaban ito ng ganito. So, tingnan nyo kaibigan. Ito, pwede gagamitin dito, pwede po dito. Ang ito po mga kaibigan, pwede po natin gilangaw man. Oh, yan na. Langaw. Pero Oh, malasig yan. siya, sila mo